naman po ako guys gagawin for today. Gagawa tayo ng homemade brownies. So meron ako mga sangkap dito guys. May kakao na ako. Meron na rin akong harina. Nakasukat na rin yun siya guys. At meron na rin tayong asukal. Pwede na rin puti na asukal guys. Tsaka meron na rin akong vanilla. At meron na rin tayong itlog. Nakaready na rin. Meron na rin tayong baking powder. Madali lang siya guys. Easy lang siya. Meron na rin tayong butter na tinunaw. Ayan. Nakatunaw yung butter ko guys. Nakasukat na rin yan. So, una natin gagawin ay lalagyan natin yung ating 2 cups na butter. Ayan na siya guys. Kasi 2 cups na siya. Tapos, isusunod natin ang ating 2 cup sugar. Sinukat ko na rin siya. 2 cup sugar, guys. So, halo-haloin na natin siya. Plain lang tong ginawa ko, guys. So, isusunod natin ang ating half cup na kakao. Nagkakalata naman ako dyan. Maganda pa rin ito yung itong isusukat natin. Kasi hindi pa sa basa-basa. So, pagkatapos nito, lagyan na natin siya ng half teaspoon na vanilla guys. So, lalagyan natin yung vanilla natin. Half lang siya. Ayan, ilagay na natin siya. Pagkatapos, haluin muna natin siya. Dikit kasi siya. Kaya, dapat nating haluin na mabuti. Ay, lumilipad. Sarap nito. Wala akong mga nuts o yung walnuts, wala ako. Wala din akong chocolate chips. So, plain lang ang ginawa ko guys. So ilalagay na natin yung ating egg. Depende kung ilang gusto yung egg, pero sa akin dalawa lang. So ilagay na natin yung egg natin. So haluin na natin ng haluin. Tapos nahalo ko na siya guys, no? Tingnan ko siguro. Wala tayong ginagawa ngayon, so magluto-luto tayo ng ating merienda. So guys, salain naman natin yung ating flour. 1.5 cup naman siya guys. Ayan na, nasukat ko na rin yan siya. Para ready na siya. So, haluin na natin ng kutsara. Kasi parang malagkit-lagkit na siya. Ang sarap nito. Pwede rin siya dagdagan ng itlog. So, lagyan na natin siya ng baking powder. Hindi ko siya mabuksan. Ang baking powder ko dito ay half spoon, 1 teaspoon siya guys. So, kailangan natin salain ulit. Salain natin siya para hindi siya magbuo-buo. Ayan siya. Kumawa ako ng magayanda natin ba? Sabay na rin. Laro-laro na naman ni Gracia. So, ayan na. Kaya natin haluin na mabuti.
natin siya. Sarap nito. Lalo ko pa ng mga mani-mani. Masarap lalo ito siya, guys. So, masaya naman yung ating lagayan. Yummy, yummy. Haluin ko na lang kaya ng kutsara mabuti. Kasi yung kutsara parang matigas. Lambot ng ano ko eh, panghalo ko. Yummy, yummy. Wala tayong chocolate chips. So, ganyan lang gagawin ko, guys. Plain lang siya. So, pwede na. Pwede na siya, guys. So, natin sa ating lagayan. So, naka-ready na rin yung ating lagayan. May plastic na rin siya, guys. Kaya pinatakan mo ng konting oil. So, lagay na natin dito. Kasi halo na natin siya. So, ilalagay natin sa ating oven. Sarap nito. So, yummy, yummy. Alat. So, yun na, guys. Yun na. Lagyan natin sa ulo. Pantay natin siya. Sarap nito. So, naka-ready na siya, guys. Ayan na siya. Lagyan na natin sa oven ng mga lutuin na natin siya. So, wait lang, guys. So, yan na yung ginawa ko, guys. Pasok na natin sa oven. So, lutuin na natin ng mga 180 degrees. Ayan siya, guys. Hintayin natin maluto. 15 minutes or 20 minutes, guys. Pinantay na natin kung pwede na siya mamaya-maya. Guys, luto na yung ating Bismillah. Nadulas. So, ayan na, guys. Luto na yung ating brownies. So, lilipat na natin dito sa ating lagayan. Tingnan natin ang kanyang kalabasan. Mainit pa siya. Wow. Wow, so yummy. So guys, nakita nyo na, nakagawa na tayo ng brownies. So, hiwa-hiwain na natin siya.
Sarap. Yeah, ay. Init pa siya. So guys, sarap. Kain tayo guys. Yummy. Kain tayo. Thank you for watching to my channel. So yummy. Masarap pala luto ko may mga nuts, yung ulun at saka uli, kaya chocolate chips guys. Kain tayo. Yummy. Thank you for watching to my channel. God bless you all guys. Nakagawa naman tayo ng homemade brownies. It's so yummy. Paborito ito ng pamangkin kong si Mick, si Christina May. At panood niya to, tatakam na naman siya sa niluto ko. So thank you guys for watching to my channel. God bless you all. Bye-bye. Thank you po. Bye guys. Ingat po kayo. God bless.